Ha? Kau tahu dia tu ba? Kau tahu tu buta kami tahu lagi ini kami marlon. Sino ano to lipat ka? Lagi kanai. Lagi kamu kedua sini udah tu kedua. Kastir mga. Ha? Kastir mga. Ingin patikan. Nagiling. Para sa kabuhayan, panglawan sa alunan, natin kayo, bibigyan kami, tutulong kami sa aming mga sa aming mga ipamalakad sa aming ang balis para magkakan, mapalakad mga sa aming makabalinan kami mga sila, mga pamuna-una. Yagi. Hai. Mo. Ano pong pag-isbutan doon? Ang sitwasyon sa doon, bats. Pag-vision, dali sa dates, ningatag si Igay o 500, si Lucy o 1,000, plus gabi si Sally 1,000, ang welcome book tanan 2,500 plus 10,500 pesos, equals 10,035 na, tapos sa atin, sa registration, kay ganiha at rikuha sa itong nanghatag ako para sa reunion. Ilain mo kayo ni itong tungwal dito. Ang laki na amala ka kay parang pula sa cities. Pagrupo lang. Kanang kwarta ato na ini dili mo tungwal dito. Nay nabilin nga 1,009. Waan na sa cities. Mga place na sa cities pa dala sa Burapa. Lahir na si Jasa. Aman ka na sa. Yung kamutangan. Ay supak. Sabi natin, kami lagi bukmok na tayo ninyo. Kapag, kami katinod paningag mo ha. Berdaya tinggal. Basta kay approve niya. Approve na. Ito mo itingag. Ito mo ganun itingag. Approve na. Kasi mo dapat kapulpul. Kaya na ni Pulpul karon. Kamangilan si Pulpul. Nakamatay kuhaan nga 1,000. Kuhaan ka pang 1,000. Kinsay ganahan mo puno. Ani na i-apply niya. Diya na puno. Ani na i-apply sa mag-una lagi. Balikan mo ambot og 5,000 lang para ni Pulpul. Plus 1,000 6,000 lang. Ngana. Basta intindi para isaw. Usika yatag. Tanan. Yatag. Anong utanar ko ba? Tingag ako. Basta kay edit Asan ko? Sa eso. Kung kami sila si Kanang makuli ang mga maestra ba? Yapin na diha nga atang batch reunion annual. Annual.
kanang muli maestra. Wala kanang maestra. Mayo siguro na. Saray sa butan. Kay Man, ano din wait. ato din taga-priority ang mga teachers. Di ba usap sa summer road ita man. July may promotion. Ano naman sa August man ang Gusto mo? Gusto na Gusto sabi. man ang July kuan. na Amerika naman pa. July kay magsugod gog September ang klase. Ang katong agdo ng mga maestra, kataghan mo katong mga maestra. Daghan wa ka uli si Pirli muli ta to. Uli nga na Mo Hindi, sila manani na lang day. Kung ka na mga maestra at kung sa ilang bakasyon. og say ganahan nila mo ni kabutuhan na magyapon gina. Sa gusto ninyo magpiksa. Sa pagka lagi ito na. Lagdi man kay Iyad nagbalik nga ni. Ha? Iyad nagbalik. Iya nagbalik. Kay Dik. umangleon na po di na jud kumuha. Ikaw lang ba yung install sa tulda? Di na ito ma-install. Wa pa ka na. Sus din na tutong dara po do matay. Sunod mo ko kita mo ano. Kamur lo ko. Bijan. Kaya nasutok mo sa kaya dyan na si Birano nga. Di kung may pusa na ako kayo. Kung man ang tao. Masud nga. Amar na. So, Mo po nang kasi niya. apo ko sa mga musika lang ko to. Apo di ba lagi kayo? Wala ko na po biasa sa Di ba lagi kayo mong kikap rin kada? Ha? Ang gagay mo na kay bao. Ano na mo tikmak? At ko lang gusto ko na isumay sa kita lang. Upay na sa mirror. Patong basta ko la apo Kaya basta ko city. Sa gabi Subabot niya na mo na kasi simples ko hiig. Dasot na mali. ang nagatraffic ato, dagay mga minanggang na sa hero. Dagay ba ng hero? Kita ganun man. Mga motor mga babal. laban niya po. Baron ang lahat ng auto. Udah na ko nila sa trabaho. Ba? Nalagi yung talon sa inyo. Why talon na ilang mga anak, mga profesional din, anak ko kapita. Pagtawag ka rin ko. Yaoy, eto gusto niyo na ginagawa. Semati nung dia manangaw. Laro matong. Balik naman, balik. Eh, sinumik. Gusto mo dia? Di ba magkaroon sa iyo namang exam mo? Balik na po. Gusto yun. Kasi kung ano, pinuto ka mo si silang dito.